Samantala, maayos na pagpapatupad ng flood control projects sa Binalonan, iginiit para sa detalye. Narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Iginiit ng lokal na pamahalaan ng Binalonan ang maayos na paggamit ng pondo sa pagpapatupad ng mga flood control projects sa bayan. Nagbunga umano ang naturang kalakaran kaya hindi na muling naulit ang malawakang pagbaha sa bayan noong 2018 kung saan halos abot baywang ang baha sa mga komunidad dahil sa pananalasan ng bagyong Ompong. Kamakailan umani ng komento online ang listahan ng mga bayan mula 2022 hanggang 2025 kung saan nanguna ang Binalonan sa buong Pangasinan sa may pinakamataas na alokasyon para sa flood control na nasa higit 1.3 billion pesos na sinusundan naman ng Alaminos City na may higit 1.1 billion pesos at San Carlos City na may alokasyong higit 938 million pesos. Nanguna rin sa listahan ng unang distrito, sinusundan ng ika-6 na distrito at ika-3 distrito sa mga lugar na gumastos ng malaki para sa flood control na umabot ang kabuuang halaga sa higit 13 billion pesos sa buong Pangasinan. Kaugnay nito, tiniyak ng lokal na pamahalaan ang kaukulang inspeksyon sa mga flood control sa Binalonan, partikular sa mga lugar na dinadaluyan ng Tagamusing River. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.